Hide desktop icons. Ginagamit ang hide desktop icons para itago muna ang desktop icons sa screen. Kung napapansin nyo sa monitor ko, walang desktop icons. Yan ay dahil tinago ko muna sila. Pero kung gusto ko silang ilabas, i-right click ko lang si mouse, view, sa baba, show desktop icons. Ngayon, kung gusto ko naman silang ibalik ulit sa tago, right click ko lang ulit, view, pinababa, uncheck mo lang to. Click mo lang yan, tago ulit. Arrow shake. Ginagamit ito para i-minimize muna ang mga nakabukas na apps sa iyong screen. Ngayon, kung sakaling sobrang dami ng apps sa iyong screen, iyugyug mo lang ng 3 beses, shake mo lang 3, shake mo ulit 3, ganun lang. File Explorer View. Ginagamit ang File Explorer View para palitan ang default page ng iyong folder. Para baguhin to, dito ka sa taas, sa My View, click mo yan. At dito sa dulo, meron kang makitang option. I-click mo yung options at makita mo tong General, View, at saka Search. Dito sa General, pwede mong palitan to ng this PC. Pwede mong palitan ng Quick Access. Sa ngayon, naka-this PC ako. Kung palitan ko ng Quick Access yan, I hit Apply, OK. Pag-close ko yan, at binuksan ko siya ulit, nag-iiba na yung pag-open ng folder ko. Ngayon, kung gusto ko naman siyang baguhin ulit, ulit sa view, so options ulit, dito ka sa this PC, apply, okay. Calendar. Para pumunta sa calendar guys, dito ko lang sa pinakababa ng screen mo, so may time, i-click mo lang yan, nakita mo na agad yung time at yung calendars. Ngayon, kung i-click mo tong taas na to, isang beses, papunta yan sa mga months. Kung i-click mo pa yung isa, papunta sa mga taon. Gusto mong balikan kung anong taon, February 3, nakita mo kung anong araw yan. Tuesday 3. Ngayon, kung i-close mo yan, tapos pagsama mo ulit, mapupunta siya ulit sa date and time ngayon. So ngayon, kung gusto mo maggawa ng events, punta ka lang, bawa bukas, 21, ulit, birthday, tapos, gawa ka ng time, anong oras mo gustong gawa ng natin, alas 6 ng umaga, dapat gising na ako, check mo yan, tapos oras, pero na alas 7, add the location, sa bahay. Ito pala, bili ng cake, save mo lang, at mag-a-alarm yan bukas ng alas 6 ng umaga. Snip and Sketch. Nagamit si Snip and Sketch guys para ma-screenshot kung ano man ang meron ka sa screen mo. Para gawin ito, i-click mo lang sabay-sabay ang Windows, Shift, at saka S. Pag click mo yan, pupunta ka dito sa rectangular, meron kang freeform, at meron kang window snip, meron ka rin full screen snip. So, i-try natin tong rectangular snip. Meron kang option dito para i-save. Ganun mo. At ma-save siya ngayon. I-click mo yan. Pupunta ka sa folder. Para gusto mo i-save to, i-save mo siya sa meron dito sa screen. Pwede mo palang baguhin din ito guys. Save mo lang dito.
Tapos, ito yung folder mo. Save. Ngayon, try naman natin yung isang option. So, Windows, Shift, at saka S ulit. Ito, freeform. Try natin mag-freeform. Ay, wait lang, di ko masyadong maano. Bilisan ko na lang tong konti. Save ulit. Save. Bago natin panoorin ang next video, kung nakatulong ito guys, please consider subscribing, pag-click ang subscribe button. Marami pa tayong video na i-upload sa susunod na araw. Startup programs. Si startup programs guys, ginagamit natin to para mas mapabilis ang pag-start or pag-boot ng system natin, no? Halimbawa kung nakapatay yung computer at binuksan natin, mabilis siya mag-boot papunta dito sa operating system mo. Para magawa natin ito, makapasok tayo dito sa task manager na to kasi under siya ng task manager. Mabilis lang to guys. Dito sa taskbar, i-right click mo lang siya. Tapos may kita mo tong task manager. Okay. Sa task manager, meron tayong process, performance, app history, startup. Click mo sa startup. Ngayon, hanap ka dito ng mga app na hindi mo naman or hindi naman kailangan ng system para i-enable. Kasi the more na maraming naka-enable dyan, the more na mas mabagal ang boot up ng system nyo. So, itong mga nandito sa akin, meron na akong pinag-disable dito. Meron mga enable kasi kailangan ko yan pag boot ng system. Meron akong Skype, pinag-disable ko na, pero kung gusto kong i-enable yan, click ko lang tong enable. Enable na siya. Gusto kong i-disable, ulit disable. Ngayon sa pag enable or disable pala guys, ingat tayo. Bago natin i-disable, dapat alam natin kung kailangan ba ng system natin para pag-boot up. Kung hindi nyo alam, i-click mo lang, punta ka lang dito, i-right click mo, makikita yan, search online, at sasabihin niya sa'yo kung ano ang silbi nito sa system unit nyo. God mode. Ang God mode guys, isa lang tong shortcut para mas mabilis puntahan yung mga apps na kailangan mong i-change o kailangan nyong baguhin. So, kung nakagawa kayo nito, kung meron na kayo nito, makikita nyo may administrative tools, autoplay, backup and restore, Windows 7, color management, credentials. Actually, marami to guys. Ease of access. Ease of access, so sobrang dami kasi mas maraming mga shortcut keys dito eh. File explorer, file history, fonts. So kung ayaw nyong pumunta sa mga settings para mapunta kayo dito sa mga apps na to, gagawa na lang kayo nito para dalawang click na lang. Pag meron kayong folder na to, click mo na lang to. Tapos, yun na, hanapin mo na. Total, naka-alphabetical order naman to per functions. So, kung mouse, alphabetical yan. Network and sharing, naka-alphabetical yan lahat in order. Okay. So, yun lang guys.
Ngayon, para nakapunta ka dito, para makagawa ka ng ganito, gagawin mo lang ay storage sense. Ginawa to si storage sense guys para ma-automatic ma-detect ni system mo na meron ka palang space na hindi mo na talaga ginagamit katulad ng temporary files, mga files na nasa recycle bin mo. So, kung i-turn on mo to, automatic siyang magra-run ng free up space. So, hindi mo na kailangan mag-manual pa na mag-delete ng mga temporary files mo or kung ano man meron ka sa recycle bin. Para ma-activate to, punta ka lang sa start menu, tapos settings, system, sa baba, storage. Sa storage na to, dapat naka-on yan. Basahin nyo, storage sense. I-on mo yan. Tapos, click mo tong ito. So, makikita mo sa baba, meron siyang option na every day, every week, every month, or dito naman sa baba, click natin yan, nag-delete yung mga temporary files na meron sa kita mo. Naka-free up ako ng space ng ilang bytes din yan. So, calculator. Kay calculator guys, bukod pala sa standard na nakikita natin, meron pala tong option dito. May 3 lines. Click natin to. Meron siyang scientific. Kung magaling kayo sa mga scientific calculation, pwede nyo itong gamitin. Since na wala akong alam dyan, skip ko dyan. Meron itong graphing. Meron siyang date calculation. Na-try ko na to, no? Tinry ko siya halimbawa, April 4, tapos April 20, 16 days ang nakalipas. Dito naman kay currency. Kung dito yung mas makapal guys, mas maitim, ito yung dito nyo i-type kung ilan yung currency na gusto nyo. And kung dito naman, cancel natin yan, $10 equivalent to 483.40 pesos. Updated pala ito guys, no? Dahil nakasync to sa ano natin, sa system natin kung magkano magiging currency sa ngayon. Ito rin talaga yung ilalabas niya na halaga conversion. Ito tayo sa volume. Hindi ko alam yung mga volume guys. Weight and mass, kilograms. Ito 8 kilograms is equivalent to 17 pounds. Dito naman tayo sa temperature. Fahrenheit, Celsius. Meron pala tong mga ibang klaseng sukatan. Kung
Gusto mo ng Kelvin? Gusto mo ng Celsius? Ano pala yung Kelvin? Kulam yun temperature, yun. Bahala na kayo maglaro guys, basta magandang paglaruan to. Um, Pwedeng gamitin to kasi sa ngayon kasi cellphone lang yung ginagamit natin pang calculator. Pero mas maganda pala to kasi mas maraming option dito. Currency, dark mode. Ginagamit ko to sa dark mode guys during night time or sa gabi kasi sobrang sakit sa mata, yung sobrang nakakasilaw sa mata ang screen. Pwede ko naman i-adjust pero mas gusto ko talaga, mas preferred ko yung i-change na sa settings. Para punta tayo sa dark mode, gagawin natin, punta tayo sa settings, tapos punta tayo sa personalization, tapos colors. Sa colors, sa baba niyan, meron tayong light, meron tayong dark, at meron din tayong custom. Pag pinili natin itong dark, syempre, magdadagdag talaga siya. Pagka custom naman, meron kang option na kung ano lang gusto mong piliin. Halimbawa, yan. Tapos, ulit. Yan mo lang gusto mo. So nasa sa inyo na yun guys no, kung saan dyan gusto, pero mas okay pala na merong ganitong option sa Windows 10. Okay? Thank you. So gawin nating pula yan. Cursor and color size. Para pumunta dito guys, punta ka lang sa settings, tapos ease of access, click mo yan, tapos dito pwede mong paglaruan to. Meron tayong display, mouse pointer, text, cursor, dyan tayo sa display, ito makayan yung size ng text natin, pwede natin paglaruan yan. Ito naman mouse pointer, ito 100%. Okay, dito naman tayo sa ito, mouse pointer. Okay. Merong itim, merong black and white, meron din customize. Pili ka pa ng kulay ang gusto mo dyan.